Hello, hello, hello. Welcome to Kitchen and I. Ang recipe natin ngayong araw, Ginataang Malunggay. Guy. Ay, sorry. Napasobra ata. At yan po ang ating mga sangkap. Yan. At nilagay na ni Manong Pre ang daeng, luya, sibuyas, bawang at karne. Yun. Konting halo. Lagyan niyo rin po ng pamintang dinurog. Konting halo. Halo. Halo pa rin. Halo pa. At isa pang halo. At muntikan siya maging halo. Bago pa lang sa channel na ito, please subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa aming mga lutong bahay. Hi ni Manong Floyd. Yan. Pag medyo malambot na po yung karne at yung sahog, pwede niyo na pong ilagay yung malunggay. Konting kaalaman niya po pala. Sa malunggay, ito ay may scientific name na malunggayin, masustansyahin, kainensis. Shoutout nga po pala kay Anime World at kay Joseph Anthony Pastos. Passport din po ng kanilang channel. And I thank you. Ayan, shake lang po natin siya para hindi naduduro yung ating malunggay. At hindi na ano bang sasabihin ko? Ano ba siya? Basta, huwag niyo lang haluin ang sandok para hindi siya madurog. Tapos, lagay na po natin yung unang gata natin. Yan, sarap. Nyuki siya. Yan. Tapos, huwag niyo lang pong diinan ng husto ang paghalo ng sandok nang hindi siya nadurog. Yan, konti lang. Huwag pa diin. Shake lang po natin siya ng dahan-dahan para hindi tumasik yung gata. Tapos, antayin lang po natin siyang kumulo. Ayan, kumukulo na po siya. Yan lang po natin siyang kumulo. Pakuloy lang siya ng pakuloyin hanggang sa maubos ang ating pasensya. Lagyan natin siya ng konting suka. Tapos, pakuloyin lang po siya ng mga ilang minuto. Pag kumulo, shake lang po natin siya na hindi masunog yung ilalim ng ating gulay. Lutuin po natin ang yung gata hanggang sa magmantika siya ng konti para mas lalong sumarap yung ating nilulutong gulay. Tapos, yan, shake lang po natin ng konti na hindi naman siya nasusunog. Yan, lagyan po natin siya ng asukal para balanse yung alat ng ating niluluto. Yung daing po kasi medyo maalat na. Kaya kailangan din ng asukal para pang balanse. Maya-maya, luto na po yan. Tapos, shake lang po natin siya ng konti. Pwede na po natin ilagay yung sili para sa mabagong aroma ng ating nilulutong gulay. Ayan, luto na po ang ating gulay. Don't forget to like, share, and subscribe sa aming channel po. Thank you. God bless. Bye!